Hindi po natin tulong tinapay. Tapos, binigyan natin ng mga gamot, financial needs, at saka basic needs. Kung ano pong kinakain namin, hindi pong kinakain ni tatay. So, pati yung progression niya, minumonitor po natin. Minumonitor natin, katuwang yung mga DOH, yung vital signs niya. So far, si doktora, nangyayari rin si tatay, niresitahan ko siya ng mga gamot. Ano lang naman po mga vitamins, pampalakas. So, sabi mo, kami na rin po. So, maraming salamat po sa pagkasa ng tulong. Ma'am Attorney Robin po ng Pediatric Counselor po. Hopefully, mag-iiti rin ako doon. So, si Attorney po ng PAO natin. Opo. Sige, ituloy mo lang si Maurice. Hello, sir mo. Kasi kung may magpatiyan sa lama o meron naman so magbibigay na lang kami ng kasi kung wala sa lang magpatiyan sa lama pero magbibigay na lang kami sa lama. Yes po. So, ano po, yung mga basic needs talaga po ni tatay, binigay po dahil na tinulong. So, binigyan talaga, nandyan lang sila sa labas, tuwing gagaan kami, nakikita, nakakumot sila. At sila mismo magpapatunay, pati pamilya niya na never po silang tinulong. Actually po, si Hepe namin sa pamumuno ng aming Deputy Major Erickson, nung pagkahuli pala, nakikita namin agad yung exemption. Meron po tayong natawag na exemption sa mga makukulong, like pregnant women and mga elders. So, in-implement agad yun. Considering naman po yung province natin ay nasa alert level 3 and we have requirement and malaking bagay po yan kay tatay at huwag po kayong mag-alala, rest assured po, tututukan namin po itong kaso. saka yung pala, ma'am, kung bakit natagalan sa pag-stay dito si Lolo, dahil nga po, nasa alert level 3 po tayo. So far, upon arrest, then kinaumagahan po, inilakad po natin yung piyansa, and for the meantime po, cancel po yung mga transaction ng mga judges natin. Wala po yung mga buting judges. So, kagabi, tumawag naman sa amin ng isang judge at saka naki-coordinate na rin po tayo sa chief of clerk na to fast track is bail for his temporary liberty. So ngayon po, pupunta po tayo kay judge under his jurisdiction, kahit naka-work from home po si Judge Peter Manon po siya para sa kanyang temporary liberty. So far, sanay po ng PNP, ayun nga po, since nag-viral po to, talaga pong si tatay ay tinutulungan po namin. Mali lang po yung headlines, nirespondihan ng pulis, dahil lang sa pagnanakaw ng mangga, kinulong na. Hindi po natin kinulong si tatay, kundi ginagawa lang natin yung trabaho na i-effect yung warrant po. So far tay, marami ka pong bisita at kaus-pusong o kaya gininto ang puso natin, mga kababayan natin at sambayan ng Pilipino na talagang maraming tulong na dumadagsa kay tatay. At for the information of everybody, si tatay ay nag-iisa na lang sa buhay. Ang tumutulong sa kanya ay mga kamag-anak niya. So, attorney, tulungan po natin si tatay. At kanina po, nandito yung mga DOH natin. Kasi ito po, nung magtutulong-tulong sana kami magpiyansa, ngayon meron kaibigan si Marlene Halog na nasa Canada, nagbigay nga lang, bayaran mo muna, babayaran ko sa inyo yung 6,000 sabi niya. Kaya, ibibigay na rin natin kay tatay yung 6,000. Opo. At saka sa dami po ng naipapabot na tulong na tagsi 6,000, ay yung malilikom po natin ay hindi na lang po siguro sa pampiyansa, kundi parang sa basic needs niya ho para may provide. Kasi tatlo daw silang magkakapatid na matanda. Makakalikom po tayo, continuous po yung monitoring sa kapalog kay tatay para makapag-maayos naman yung tahanan niya. Kasi kung titingnan po natin yung tahanan niya, kawayan lang po talaga. Mag-isa po si tatay. So, ito po, kami ng PNP as a community-oriented
rin kami, ay talagang servant din po tayo na tumulong. Asahan niyo po ang PNP, asinggan po sa ating pamumuno. Hindi lang po sa operation kami nagpo-focus, kundi nagpo-focus din kami sa administrative accomplishment, yung mga community service natin at saka lahat ng naapi, nangangailangan, nandito po ang PNP, ma'am. Thank you Oh, po. salamat po, Councilor ng Villasis. Huwag niyo pong sasabihin ako ang nagbigay. Ano may nagbigay po. Abot lang namin po. Kanina, Di ba, monitor din namin kasi yung kaibigan niya, kapitbahay nila. Kaya pwede namin siyang puntahan from time to time. Hindi naman nag-usapan namin. 6 o'clock pa lang kanina, nandito na rin ang ating buday mayor. Na alam niyo na po sa ating mayor ay napakasimple at talagang matulungin po talaga si pamumuno ni Mayor Carlos Lopez. Tumulong na rin po. Mayroon na Kasi rin sabi po sir ng kaibigan ko, siya na lang magbayad ng diyan ko sana na Oo. 6,000. Ibibigay na lang namin. Oo. Ibigay na lang namin. Pipicturean ko lang siya para pakita doon sa kaibigan niya sa Canada. Oo. Ano pong pangalan ng kaibigan niya sa Canada, ma'am? Ilalagay ko sa Kapitbahay. Ah. Family. Sige po. Anong Sabi pangalan? mo, Anong spelling? lapisan mo, Pampang medyo may Ayun ang spelling niya. pandinig niyo. Ay, surat. Uy, isurat na lang na lang. Surat na yung kailan. Ay, opo, tama. Parang may yung mga donors ko natin. Anyway, ma'am, Nagbigay ng 6,000. Oo. Ano natin yan, ma'am? Ipapabit. Hello, sir. Good morning po. Sir, good morning. From Canada. Hello, sir. Good morning, sir. Hello, sir. Good morning. Yes, sir. Good morning. Kaya nga, sir, malimay talaga yan dahil hindi yan ang stand. Ayos kayo na. Huwag kang mag-focus ng ganyan. Ayos sir. Damdaman. Pata ko yun. Magkawala. Para kayo maramdaman. Doon na kayo maramdaman. Urayan daka. Kaya kayo, abot kayo dito. Kamampuin. Ito yung dito. May kakilala. May kapitbahay. Sir, kita po mag- Tatlo daw sila na wala. 20 ngayon. Lamig ka ba? Yes po. At sa oras pila pa. Bigyan mo na pila para. Tang, ating 6,000. So, yun po mga kaibigan. Dagsa po yung tulong kay Tatay Leonardo. Maraming salamat po, ma'am. Thank you, thank you. Bulsayo tayo. Ang bulsayo. Hindi naman po kaya. Hindi na po na. Sabihin na ako pagkakasip.